Itinakda ng lokal na pamahalaan ng Lingayen ng Kasalang Bayan 2026 sa February 14 kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Ayon sa tanggapan, may ilang serbisyong ilalaan ng walang bayad para sa mga lalahok sa naturang aktibidad. Kabilang dito ang libreng singsing, areyas o aras, bouquet and bulaklak o bouquet ng bulaklak, pagkain at photo at video documentation ng seremonya. Mayroon ding live performing artist tulad ng mga awit at musikero, pati na rin iba pang souvenirs para sa mga ikakasal. Hinikayat ang mga interesadong lumahok na magtungo sa tanggapan ng munisipyo upang alamin ang mga detalye at kinakailangang requirements para sa aplikasyon bago pa magtapos ang application period. Ang Kasalang Bayan ay kalimitang inoorganisa ng mga lokal na pamahalaan tuwing Araw ng Mga Puso upang matulungan ang mga magpartner na magsagawa na ng legal magsama na ng legal upang makabawas sa mga hamong pinansyal. IFM News. IFM News. IFM News.